Sa pa nga, Henry. Sa pa nga. Ayaw niya na. What's up guys, it's your boy Bikester here and 6:30 AM ng umaga. So medyo na-late ako nagising. Bale, nandyan yung mga kasama ko sa taas sa Camp 8. So doon kami mag-start. So ngayon meron kaming long ride. Punta kami ng Camp 1 guys. So yun yung 25 kilometers from here. Okay, so mamaya i-meet ko yung mga kasama ko dyan sa taas. Okay, samahan nyo ako sa rides ko ngayon. Okay, tara! Bye-bye! Medyo na late mga kapadyak. Sa mga kasama ko naghihintay, salamat. Tayo nyo ako dyan. Ay, ganun! Talaga lang ah. Yan yung mga tropa. Morning po. Downhill tayo guys. Let's go guys. Sir, good morning po. Alright. Papakawang disc. Ay, this? Icon. Ano? Sunod kami. Sunod kami sa Lions. So, tignan mo kung pwede pa. Huwag gihan niyo. Pwede pa. Ano na to? Bigay ko na kay Logs. Maghintay pa naman. Mahaba-haba. Turo mo nga sir, saan? Ilang buntok ba? Hindi na mabilang. Uy, mayroong sponsor. Sponsor. Ayun. Sige, kain muna tayo guys. Shoutout kay Sir Fish. Salamat. Napagkas na. Birthday, Sir Mandy. Yun guys, madadaanan natin. Lion's Head. Mula 8 hanggang 24 no. Galing dito. Madadaanan natin doon. Hi sir. Morning. So, ito yung guys yung Lion's Head. Ito tayo sa Lion's Head. Lion.
Wow. Konting tips lang sa mga maglo-long ride, sa mga bago pa lang. Chill lang. Kung hindi nyo kaya, huwag kayo makipagsabayan. Tapos kailangan ay lagi may tubig. Saka tools, kailangan nyo rin. Kailangan nyo yun, guys. Saka kailangan bago tayo magbiyahe, mag-ride, check muna natin mga brakes kung okay. So yun mo lang, mga tips ko muna. Why? No hands! Woo! Jogging siya oh! Everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. So guys, isang kasama namin na platan, pero para sa inyo, punta na tayo, habol na lang sila. Okay guys? So kailangan pag nag-ride ka, or nag-ride ka, dapat lagi kami dalang pan. Interior. Exterior. Interior. Interior guys, hindi exterior. Nakaka-relax. Masa Pierce? Kaway ulit, kaway. Woo! Yes! Matutumpa, unta. Yo! The Flying Eagle. Kaway sir, kaway. Abulin tayo ng mga kurimaw mamaya. Bilis. Leto. Shoutout kay Bayaw. Hindi nakabili ng bike. Sana pag-asa namin kayo. Ito pag-asa namin. Ito pag-asa namin sa teknik. Nakita nyo guys yung mga binaba namin. Yun din ang ahuunin namin mamaya.
ba, Mayor? Bali, wala po. Camp 3. Oh, pagi. Ay, usok pala. Kala ko pagi. Guys, ito ata meron pag-swimmingan. Pero baka ngayong lockdown, hindi pa pwede. So dito, meron pag-swimmingan dito ata, alam ko eh. Dito kami nag-swimming dati. Sobrang hirap, lalo na ngayong may COVID. Hindi mo alam kung sinong kalaban mo eh. Pero ingat lang tayo guys lagi. Lagi natin tatandaan, merong Diyos dyan para sa atin. Hindi niya tayo pababayaan. Sobrang hirap din ang nararanasan natin ngayon. Lahat yan may kapalit. Sa lahat ng hirap guys, meron ding sarap. Meron ding saya. Check your brakes. Di ba kumamay niyo? Tulog pagod. Pati kayong mga bago, wala naman sila. Bago ko sir. Ha? Bago ko. Parang tayo. Bago tayong gising. Kaya gigising ko nga lang eh. Na-late ako. Pero di ako nakatulog kagabi sa sobrang excitement. Tapos sarap ng tulog ko kanina umaga. Kaya guys, huwag kayo may excite masyado pag mag-ride kayo. Sumama ka pa rin. Umabol pa rin ako. Hindi na ako kumain. Kasi hindi mo magsasabi. Pero salamat kay sir doon, no? Pinakain niya ako. Meron siyang dalang baon. Kahapon pa nakaprepare. Kahapon pa? Kahapon pa pala nakaprepare. When you feel it's hopeless, when you think that you've lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing, standing
fall. Friday night, we never look back. Here we go, go, go. Let us heal and grow. You won't be alone. We're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come, my tears. We're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. Dito na tayo sa Camp 2. So, nandito muna kami. Hintayin namin yung mga kasama namin. Ayun, yung mga kasama ko dito. 4 lang kami. Pero yung iba nandun pa sa taas. Hindi namin alam kung nasaan na sila. Pero yung isang kasama namin nasiraan kasi. So, kaya nagpa-rescue siya sa father niya. Paakyat na. Nakita namin kanina. So, guys, hintayin natin yung mga kasama natin. Change of plan, guys. Dito na kami. Last destination namin, Camp 2. No, Jeff? Explain mo bakit. Dahil malakas ako. Dahil malakas ako. So guys, nasira kasi kasama namin. So babalikan namin sila dun sa Camp 5. Dahil malakas ako. Dahil malakas siya, naplatan yung kasama namin. Okay, see you guys. Bye-bye.